This is Baler, a rustic scenery of green farmlands, lush forests, and sparkling seas. Nestled on the eastern side of the Philippines, looking out into the Pacific Ocean, Baler's unique geography is also its handicap. Its location makes it vulnerable to extreme climatic conditions brought about by climate change, such as typhoons, landslides, and storm surges. The town of Baler in the province of Aurora is one of the coastal areas constantly threatened by weather disturbances. Sa halip na summer ngayon, maulan, malamig, lalo sa madaling araw, malamig. Sa halip na tag-araw ngayon ay ganito man ang panahon. Malaki ang pagbabago. Aside from storm surges, people also observe a rise in sea level. Ay, isa siguro dito nung araw ay malayo ang dagat dito. Yung tinatatayo natin noon, siguro mga 50 to 60 meters ang layo ng dagat. Noon, itong karsada rito noon, iyan ang uuwian namin puntang bayan nung araw. Nung panay nga, ang sama ng panahon, nasira na yung aplayang yan. Hanggang sa binutas na ng ilog itong daan nito. Hanggang yung mga gubat, nawala na, yung mga kahoy, mga pa dito noon. Kagubatan to nung araw ay. Madalang palang bahay dito nun. Eh ngayon, ganito na nangyari dito sa ako namin. Dito sa lugar namin. Climate change has its advantages and disadvantages to the people of Baler. Nonetheless, climate change has brought out the best in them, turning challenges into opportunities. For example, the strong waves in Baler Bay have become the favorite site of surfing enthusiasts, but not to small fishermen whose fish catch has considerably diminished. Fishing is no longer a productive endeavor. Ay, dito lamang. Sa tabi ng yung bato. Magkuha ka lang ng kawayan. Manghuhuli ka na ng isdang marami. Small fishermen are coping by going farther out into the sea. Ay, ngayon, pag hindi ka nagpunta sa malayo-malayo, wala kang mahuhuli. Kaya maraming namamatay ngayon eh. But still, the residents fortify their coastlines with mangrove plantation. Dito naman sa Bakawan, dito sa may lugar namin, dito sa may Gaya, Samento, papunta rito sa amin. Ay malaking bagay din sa mga bahayan nasa malapit sa playa. At saka lalo higit sa pangitlugan ng mga isda, ng mga hipon, ng mga sugpo. Kaya pinoproteksyon namin, inaalagaan namin yan. Isa rin kasi kami sa mga nagtatanim dyan, yung mga bakawan dito sa amin. A natural barrier in the sea, known as gasang, serves to protect the community from the impact of strong waves. Dito kasi sa laot namin, marami kaming breaker dyan. Yung mga pululong lubog, yun ang breaker namin. Kaya pag dumating ang alon dito na dala ng tidal wave, ay mahina ang dating dito sa amin. While coastal residents are facing the brunt of climate change, the farmers, guided by science, have learned to overturn the new weather phenomenon to their advantage. Pagka nakita namin na ang panahon ay medyo tag-ulan na ganun, nag-ano din kami ng mga varieties na medyo sa tag-ulan. May mga varieties kasi na sa tag-ulan sa tag-araw, mga ganun. Kaya ako nga po sa mga magsasaka, habang tayo nagsasaka, pinag-aaralan din natin yung ginagawa natin kung iyan ay angkop sa ating ginagawa. Anak ko nga po, dapat may patubig, tsaka ang palay, hali-hali din.
Pag inaharangan ko yung sapat, sakop ko naman yung sapa eh. Para pag gumapatapos ako, doon ko sa tubig ako pinapatapon. Meanwhile, the local government of Baler is implementing programs to lessen the negative impacts of climate change. Cocoa nets are used to stabilize soil in landslide-prone areas, while seawalls are being constructed to protect residents from sea level rise and flooding. Itong seawall na ito, ay hiniling ito ng taong barangay na ayusin ng barangay opisyal. Ay para proteksyon namin sa pagbaha, paglaki ng alon. Ito ang proteksyon namin. Kung wala ito, matagal lang ubos ng baryo namin. And fish hatcheries are being established to improve fish production, and continuing conduct of research and experiments on crop-resistant varieties to help farmers improve farm productivity. Aided by science, people of Baler will ingeniously change to cope with climate change.